This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Kami Bicolano, Tausug, Dabawenyo, Ilocano, Kapampangan, Boholano, Chabacano, Caviteño, Pang... Oh, atas, hindi sumusuko, ano man pinuno. Maynila, sa pangyayaring pagbihira, kailangan pasanin para lamang di masira ang iniwan at sinimulan. Di takot kanino man sa ngalan ng batas, lakas ng tawag, itutugunan ng huli man ng balo. Di niya alintana, sa tao nakapareho na mukha.